bed space at kalubugin sa pagtanaw niyo. Kabutlay mga buwi, lugar na hindi mo. Sakit mga buwi, lugar na hindi mo. Malukan namin magsakasabay ngayon mo. Malukan namin kung may matabi ngayon mo. Subong ipahayag ang bagong bukas ng Diyos. Subong ipakita. Subong na ipakita. Ako sa inyo, natulog ako sa kamay kwarto. Kamulay maghimos ang luyakuin mo. Kaya ko kapistar sa palay sa ibang tao. Let's face it, ang panawag niyo sa ako. Nagalita sa patay na hindi naman iyako. Pagkaputay na sa kalendaryo ko kaya. Kahit suman sining ang mabuhay na ako na ko.
mo Naukan namin kung may matabig ngayon mo Umuwi-dinig ang nagdaan ko Parehas mga tao Pero naging ako Kaputay-tay ang manging kaanay ko Bed space at kalubugin sa pagtanaw niya Sa lupang ang natawhan niya manginakon Sa lupang balay na hindi humanginakon Dinayat ang bagong langit at bagong tuna Para sa tao sa Diyos iyaginanda Dinayat ang bagong Pangulo na mong magagiyas Pamong sa Diyos Dinayat ang bagong Pangulo sa bagong sayong pagtato Kung ikaw ang Ginoo Walang bed space sa syudad mo Ginarihan sa Diyos upong ipahayag Ang bagong butas ng Diyos upong ipakita Ginarihan sa Diyos upong ipahayag